po si Ina at tuturuan po namin kayo kung paano mag-makeup. Let's go! Una po natin ay powder. Umurahin siya. Oh no! Kaya hindi na umawis ako. Hindi siya. Ay! Kami niya ko pilin. Ako na sa'yo maglagay. Ayaw na. Let's go contour. Oh no! Huwag din sa blush. Siya pala. Dito mo lagay yun. Paano siya? Sorry siya nalino. Ako din! Tapos na ako at nanay. Saan na yung sa? Okay na. Hindi pa kami artista ka at nanay. At shadow na! Kita? Ito muna puti, ha? Shadow testing. Zombie ka na, kala mo. Takot si Maymay. Sayang na. Sayang talaga. Let's go blush on. Oh no!
chikalis. Ngiti ka. Hindi, ito lang. Okay. Wala naman. Goodbye. M-O-2. Ito. Gamit ko. Ano ba ito? Gusto ko. Sige, pag-haluhaluin mo na naman. Hindi yan. Ayos na ayos. Yung isa lang, parang nilibag na lang ito. Ito naman. Ito na po ang aming final look. Ito po ay organic, eco-friendly, and safe sa aming mga kids. Pili na kayo! Bili na kayo. Thank you for watching. Please subscribe, follow maibeautyph in Instagram, like us on Facebook, maibeautyph. Bye!